Welcome po sa Raswin's Garage by Mekanikong Pinoy. Ngayong araw na to, gagawin po natin tong 2000 Mazda Protege. Ang problema po ng sasakyang ito ay mayroon po siyang rough idle. Sa mga susunod po na video, subukan po nating hanapin kung ano po ang nagkukos ng rough idle ng sasakyan na ito. Pakinggan nyo po ang kanyang tunog. So, hindi po maganda ang tunog ng sasakyang ito. Gagamit po tayo ng OBD scanner para makita po kung ano ang lalabas na code ng sasakyang ito. So, ang code po ng sasakyan ito ay PO302. Ang ibig sabihin po nun, mayroon pong problema sa cylinder number 2. Doon po tayo mag-uumpisang mag-imbestiga. So, pansinin po natin yung harapan po ng sakyan, yung mga 4 na wire po doon. Mapapansin po nyo doon na may mag-i-spark mamaya pag inangat po natin yung spark plug number 2. So, pansinin nyo po. So, nakita po kaagad natin kung ano ang problema ng sakyan. Spark plug wire lang po. So, yun po. Bibili po tayo ng bagong spark plug at sigurado po maayos natin itong sakyan na to. So, yan po ang isang paraan kung paano po natin malalaman kung bakit po nag-fluctuate ang idle ng isang sasakyan. So, marami po yung dahilan, pero isa po ito sa pinaka-effective na procedure para malaman agad natin kung bakit palyado o may rough idle ng isang sasakyan. Thanks for watching.